Pansit Canton. Ana, mani ang lumpia Shanghai 160, fried rice, chow pat chin. Let's eat. Guys, nataron sa downtown. Oh, of course, muna ako sa downtown. Ganahan ko kumakaon diri sa Snowsheen Restaurant. For the people of good taste meat. So, ano yung Snowsheen ba yan? Ano yung mga paborito na mo dali? So Chinese restaurant na siya na para sa old timer. Alam mo yung like siupaw. At so sila yung mga pan. So ano yung mga short orders dali? Cold cuts, soups, noodles. So wala, so naka-order namin. So mga ako namin. Hey guys, mga namong pagkaon ng akong food. Rex from Food Bites. Si Lenmar, nung kanang lugar na itong kauyog. O si Miss, taga Snowsheen. Ayan nga, mo ni si Sheen. So mga itong fried rice. We have our chow pat chin. They have their best-selling na Pansit Canton, and of course ilang lumpia Shanghai. So best yun eh. Saan mo naman? Ang labay mga buto. May ganang pansit nga diba? Ano yung akong paborito? Kasi ng utang. Ano? Favorite yun na akong pansit na sukat pagkabata. Tangtang sliced bread. Yan. Ano kaning Snowsheen Valley is located there sa Osmeña Boulevard. Napadas unit up. Alam mga old timers din ganahan dire kay. Nami lang pagkaon. Uban take out the trip. One of the best pansiterias gid sila in Cebu. Tumana kung maari mo dire masuroy mo. Ang parking niya nasa Atbang. Dahan may nangutana. Mana, you can park your car or motorcycle sa Atbang. Jadi mo makaon or for take out. So magdiwas ang kaon ba and a bit wala mag-conclude lang ta. So mga guys, manamig kaon dire. Perfect yun dire for meals, di ba? For lunch or snacks. So ang Snowsheen open from 8 AM to 8 PM. Bisita na mo. Labi na itong mga old-timers na dire ng eskwela sa una. Abrig hapon ng Snowsheen. Itong mga Cebuanos na, you know, suki na dire since 1970s. Abrig paghapon sila and let's support, you know, mga old-timer restaurant, mga OG na ito na restaurants. Kay malami ihapon gid kayo sila dire. And thank you so much good. And let's keep on supporting each other. Bye bye bye.